pa pala akong sticker niya. Thank you po. Ayun o, thank you po. Shoutout kay Biyahe ni Apache. Thank you po sir. Thank you po, salamat niya. Okay, anong sasabihin niyo? Alright, let's go! Yo guys, tayo ng liwanag. Good evening. Good evening sa inyo mga idol. So, dito tayo ngayon sa Lingayen kung saan abangan natin yung mga participants ng Boss Ironman. So, pasensyahan nyo na ako kung hindi ako magaling mag-narrate. Basta tara, ito tayo dito. Let's go. Di ba brown out? Mampapalot ka, paano may kanlutan? Pwede kami, abot na diba? Ay, dami tao guys. Ay, sir. Pwede mo magpagawa ngayon? No. Need ko ngayon? Gag. Wala, di na kaya. Shoutout kay Kuya Den Vlogs. Tatagpo sana ako kaso wala tayong big bag. Next time, next year. Yeah. Ayun na. Sabangan nyo. Libot-libot lang tayo guys. Baka may makita tayong mga tropa dito eh. So, hindi ko alam ba't may banda rin dito. Guys, ML muna tayo habang nag-aantay. Copyright dun eh. Dito tayo para dapat dinala ko yung DSLR ko. Ganda pa lang mag-picture dito eh. Sir, dito yung daan nila? Oo, dito. Dito po. Thank you pa. Dito daw. Dito daw guys. Dito na lang tayo mag-abang. Nauna na eh. Kaya nga po, hindi ko nga nakita. Nakita ko lang nandito na eh. Umalis na eh. Dito na lang para sure na makita. Pa-vlog ka? Oo. Saan ka? Sa Laminos po. Okay.
Na ano po yung camera niyo, sir? Nawala. Yun na. Nangyari. Hey, hey. At least yun. Ang layo ng akot eh. Ano ko, alis na. Shoutout pala kay sir. Sama ko Tagalaninas na. Baka mauli. Ay, sige, delete ko na lang. Hey! Kaliwa, kaliwa! Hey! Ayun na, ayun na. Hey! Yan, ah. Let's go! Parang mahal na dito ah. Katawan yung bumabangking. Ang motor. Dito, dito. Yes! Inaantay pa siya. Sir, baka may sticker kayo dyan, sir. Meron pa.
Nandiyan na.
Dito pala pag ano, Boss Ironman, parang common na lang yung mga big bike puta. Pero big bike na nakikita ko. Siraan natin sila sila. Meron. Ano nangyari dito? Nasira? Ang kulit eh. Hey. Let's go. Ayun na. Natay yan. Yay. Go. Yeah. Sakit sa mata. Sakit. Ari, puta. Ang liwanag puta. Wait lang. Parang kukunin na ako ng liwanag. Sakit sa mata guys. Ha? Parang kukunin na ako ng liwanag. Ayan sila sir ah. Uy, puta. Gold wing. Shit. Ganda tayo dun.
sir para may ilaw. Oh, yun oh. Oo, yan o. Yan o. Di mo ta. 1, 2. 1, 2. Thank you mga idol. Oo.
Sir, excuse me. Ay. Sir, may sticker pa po kayo? Meron sir. Hawakan ko po muna. Yun o. Thank you po. Thank you sir, thank you. Ayan na siya. Ayun, Clara Moto. Hey ma'am. Ay, excuse. Guys. Thank you. Oo, sige po. Rock and roll! Hello po. Shoutout kay ma'am. Hi! Coach Moto. Yes, Moto! Ay, Coach Moto. Hello po. Kanina ka pa? Yes po. Kanina rin po kayo, nakita ko kayo. Hindi kita nakita na. Ayun, wala pa pala akong sticker niya. Thank you po. Ay sir, pwedeng tingin po na. Ayun. Thank you po. Shoutout po kita sir. Bigyan rin kita ng sticker. Ayun o. Thank you po. Shoutout kay Biyahe na Apache. Thank you po sir. Thank you. Thank you po. Salamat po. Okay, anong sasabihin niyo? Alright, let's go! Yung sticker, binigay ko na sa kanya isang okay, ingat ka. Thank you. Ay, nagpapira na ka. Nagpapira na ka. Lahat tayo ng may white lang. Isa pa. Ano sa kanya isang cup? Ano ako ko? Ay. Isa pa. White. Sir, bili ko kayo. Okay, picture. Payakan muna sa liig! Ingat ka! Wala, dahil ko na lang sa spam mo. Pwede pa picture mo? Thank you po. Utang lang kami. Paparking muna natin siya. It's the land. Guys, so
time check natin, alas 2 na ata eh. 1:50 na, 1:49. Ano sila? Kanan. Mamaya speaker, magano? Sound check. So ayun guys, uwi na tayo. Uwi. Pucha. Nakaka guys, ganito pala yung. So ayun, palobat na nga guys tong GoPro natin. Shoutout sa GoPro Philippines, baka naman padalhan nyo ako ng battery. Ayun, so dito ko natatapusin yung vlog guys. Bali yung experience ko sa panonood ng Boss Ironman. Grabing daming big bikes. Nung una parang inaabangan talaga kung sino yung first, second kasi parang kaka-start pa lang eh. Tapos nung kalagitnaan na medyo medyo parang naging common na yung mga big bikes kasi puro big bikes yung makikita mo eh. So ayan, dito ayan, makikita mo yung mga mga scooter guys. Ayan, so kanina makikita nyo sa video parang common na lang yung mga big bikes. So ayan, nahiya na ako mag-vlog. Dami ng tao, hindi na matatapos guys. See you sa next vlog, bye bye. Ayan guys, sorry, may gusto lang akong idagdag. Shoutout pala sa sa mga nakita kong influencer vlogger dito. Yan, si Kuya, ang pangalan nun? Mau daw, Mau. Kapatid daw ni Motodeck. First time ko lang makita, hindi kasi ako masyadong nanonood kay Motodeck, pero nanonood ako dati. Busy na lang kasi ngayon, busy. Pero nanonood ako dati. Idol Lakwat Sera. First time ko nakita sa personal guys. Ayoko na lang mag-talk, baka magalit si Mrs. Ayun. Ano pa ba? Salamat sa mga nagbigay ng sticker sa akin. Si My Coach Moto. Ayun. Shoutout po sa inyo. See you po sa next vlog. Bye bye.